Congressman, sinabi ninyo na may mga dokumento si dating Yusek Cabral tungkol dito sa DPWH insertions. Ano po yung mismong nilalaman ng mga files nito kung nalalaman po ninyo? Si dating Yusek Cabral ay gumagawa ng DPWH budget at lahat ng mga proyekto sa DPWH budget ay isinusumite ng mga proponents sa kanya. So sa kanyang listahan, nakikita natin na 401 billion pesos ay allocable ng mga congressman at ang sa labas ng 401 billion pesos na ito ay pinipili ng iba kabilang ang leadership fund. At napaka-importante na ibigay itong impormasyon sa ICI at Ombudsman. Pero nung bumisita po ako sa ICI at nung nakausap ko ang Ombudsman, sinabi po nila na hindi pa nila natanggap ang mga files ni Yusek Cabral mula sa DPWH. Mabuti na lang po nung September 4, ibinigay po sa akin ni Yusek Cabral ang files na ito with the approval po ng DPWH. Pero